Ay grabe mga kababayan, sobra ho ang tawa ng ating Vice Presidente Inday Sara Duterte at ng ating Presidente Rodrigo Rua Duterte sa isinagawang rally nitong grupo ni Sundalong Kanin mga kababayan dyan sa EDSA kahapon. Grabe, sabi po kasi nila mga kabayan ay aabot po sila ng 41%, no? Kumbaga sa 100 million, ayan, na mga Pilipino, ang 41% ang talagang sumusuporta po sa kanilang grupo. At nung nakita po natin yung rally nila, so hindi tayo actually nandoon sa rally sa EDSA Shrine, ay grabe mga kababayan, punong-puno po mga kababayan, punong-puno yung napakaliit na kapilya o yung simbahan, no? Grabe, yun pala ang sinasabi nila na napakarami nila. Umaabot po sila ng 41%. So kung 100 million yung Pilipino, 41 million na Pilipino daw po ang nandoon. So hindi talaga totally tayo na 100 million. Siguro estimated ko mga kababayan nasa 120 million na yung total Pilipino dito po sa ating bansang Pilipinas. So 41%, grabe po ang tawa ng ating presidente na si Tatay Digong at Vice Presidente na si BP Inday Sara Duterte sa nangyaring na malawakang rally umano, no? Pero wala pa pong 2 oras na nag-stay dyan sila sa labas ng shrine o yung kapilya dyan sa harapan ng Robinson's Galleria dyan sa Ortigas. Ay wala mga kababayan, no? Si Alisa na agad sila, bigla agad silang nalusaw. Ano yun mga kababayan? Dahil nga ba sa kakaunti lamang yung budget na inilaan nila para doon sa mga tao na para mag-attend, na kunwari ay napakarami po nila. Grabe, hindi nila makukumpara yung dami talaga ng Duterte supporters, lalo na nung nagsagawa po ng rally dyan sa EDSA. Grabe yung mga sigawan dyan, grabe yung kumpulan ng tao, libo-libo kumpara doon sa dami na kaya lang nilang mabuo at mapuno ay isang kapilya o maliit na simbahan dyan sa shrine ng EDSA. So talagang pinagtatawanan lang sila ni BP Sara Duterte, ni Tatay Digong at iba pang mga kasamahan ni Tatay Digong. At maging ako, grabe yung tawa ko. Akala ko pa naman libo-libo o million yung darating sa EDSA. Yung pala ay talagang jeep lang pala na kayang punuin itong EDSA Shrine o yung simbahan sa shrine. So may darating pa silang tawag nito yung rallies bukas mga kababayan, at gaganapin naman dyan sa EDSA Monument, no? At baka yung mga dumalo kahapon, ayun na naman ang darating bukas, at hindi natin masabi mga kababayan kung magkano ba yung araw na ibinigay nila nung mga nakasakay sa jeep. So yung iba, hindi talaga sila tawag nito yung parang individual, hindi sila pumupunta dyan na kung saan saan yung mga lugar galing. Talagang jeep bus sila na basta lang pumunta at dumagsa dyan sa EDSA. So masasabi natin mga kababayan na talagang hakot ang ginawa ng grupo ni Sundalong Kanin at nitong hindi ba nga sikat pero laos na, no? Yung laos, ang ganda nung bansag noong INC leader nung rally dito sa may Quirino Grandstand. Hindi pa nga sikat, laos na. Ayan, si laos mga kababayan. So grabe, gusto po kasi nila na i-impeach ang ating Vice Presidente para sa darating na 2028 na election ay meron silang chance na manalo. Kasi nga kaya sila nagtatagisan
at nagsasama, nakipag-alyansa doon sa ibang mga grupo ay upang nga talagang tibagin ang Duterte. Kaso talagang hirap na hirap sila, kaya sila nagkakaisa, gusto nilang magsama-sama at sa darating na eleksyon pwede sila magkakalaban-laban at doon magkakaroon sila ng pantay-pantay na boto. At yun, kailangan po kasi nilang tibagin ang Duterte. So yun ang hindi nila matibag-tibag. Grabe po ang kanilang paninira. So ito, isa pang paninira na ginagawa nila ay mga media outlet, no? Mga media, maraming mga social media na malalaki yung followers, ay sinasabi nila, mga kababayan, na ang Davao City ang number 10 or at number 8 worst traffic, no, in world on Asia. Mga kababayan, grabe yung ginawa nila. Dahil nga po talagang pinapamukha sa ating mga kababayan ay grabe, sobrang traffic pala dyan sa Davao City. Ako personally, hindi pa ako nakakarating ng Davao City, pero nakakikita ako yung mga video, yung mga raw video, yung mga nasa kalsada lamang nagbibideo, ang ating mga normal na mga kababayan nagbibideo dyan sa Davao City ay napakaganda at talagang gustong gusto kong pasyalan. So grabe yung kanilang paninira, no, sa mga Duterte, at hindi naman po natin papayagan na manaig yung kanilang mga paninira para lamang po sa kanilang mga adhikain. Grabe talaga ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. So ito pa, meron pa tayong isang balita at sinabi kahapon sa isang news outlet na itong si Benny Abante ay sinabi, mga kababayan, na tila hindi na po uusad yung impeachment complaint laban sa ating Vice Presidente. Ano ito, mga kababayan? Natatakot na nga ba sila dahil doon sa dami ng mga umatid na mga INC members dito sa Quirino Grandstand? Kasama na dyan, hindi lamang yan, mga kababayan, ay mga INC, nandyan din po ang iba't ibang religious group nandyan, kasi yung mga damit dyan hindi naman nakalagay dyan na may logo na INC or watawat ng INC. Ang nakalagay po sa mga damit ay National Rally for Peace. So walang nakalagay dyan kung anong religion mo. So nagkaisa talaga ang mga Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao. Siguro sa pamamagitan nun ay natakot po itong mga kongresista na pumirma para po dyan sa impeachment complaint, at dismayado po ang grupo ni sikat na Laos na hindi pa sikat, Laos na, at itong si Sundalong Kanin. Kasama po yung mga lepless talaga, yung mga namumundok, ay yung tropa ng mga namumundok na nandito sa Kongreso. Grabe po ang kanilang kadismaya dahil nga po ayaw suportahan yung mga impeachment. So tatlong impeachment, pagkakaalam ko meron ng ika-4 na impeachment complaint, at mga kababayan, tulad ng mga nauna ay tila wala pong magiging improvement dyan sa ginagawa nilang impeachment dahil nga po nalalapit na yung election, at pagdating ng election, nako mga kababayan, wala na silang magagawa kasi magpo-focus na lang sila doon sa election, pa-campaign. Kung nandun sila sa Senado o nandun sila sa mga hearing-hearing, wala, hindi sila makakampanya at hindi sila makakuha ng mga boto. So sa mga darating na midterm election, mga kababayan, huwag ho nating kalimutan, numero 1 po natin sa balota, Attorney Jimmy Bundok, Attorney JB Hinlo, ang mga PDP laban, mga kababayan, Attorney Vic Rodriguez at Congressman Rodante Marcoleta. Grabe, matitinding mga mga attorney na kasangga po ng ating mahal na Vice Presidente at President Rodrigo Roa Duterte. Grabe mga kababayan, tuloy-tuloy natin pagbabago. Huwag na tayo dyan sa mga trapong politiko. Subscribe and like din tayo